Today's video, pag-usapan naman natin kung paano mag-estimate at gumawa ng rebar cutting list ng column. Pero bago ang lahat, introhan muna natin. Okay, let's start. So, ito yung mga dapat natin alamin na detalye para makapag-estimate ng column. For column main bar, or vertical bars. Una, kailangan natin alamin yung dimension ng column. Pangalawa, bilang or number of set ng bawat klase ng column. Pangatlo, yung height ng column. Pangapat, bilang ng bakal at sukat nito. For lateral ties naman or anilyo, ang kailangan natin alamin ay yung haba ng bakal na gagamitin para sa lateral ties or anilyo. Pangalawa, yung bilang ng anilyo na papasok sa isang column. Pangatlo, yung spacing ng ating anilyo sa bawat column. So meron tayong dalawang klase ng column base sa ating plano. So we have C1 and C2 or C2A. So yung dimension ng ating C1, that is equal to 250mm by 250mm or 10 by 10 inches. So while C2 or C2A, that is equal to 200mm by 300mm or 8 inches by 12 inches. Next, we have 11 set of C1 while C2 or C2A, meron tayong dalawang set nito. So next, alamin naman natin yung height ng ating column. So yung C1 natin, apat dito ay may height na 5.9 meters at pito dito ay may total height na 4.47 meters. For C2 or C2A, may height naman itong 4.47 meters. Okay, proceed naman tayo sa bilang ng bakal. So for C1, meron itong main bar na 8 pieces na 12 mm in diameter at lateral ties na 10 mm in diameter. For C2, meron itong main bar na 6 pieces na 12 mm in diameter at lateral ties na 10 mm in diameter. Okay, proceed na tayo sa ating estimate. So unahin natin yung C1 or column 1 na may total height na 5.9 meters. So length of rebar needed that is equal to height. Ibawas lang natin yung concrete cover na footing na 75 mm. Ibawas din natin yung diameter ng bakal na ginamit sa footing na 12 mm. So 12 multiplied by 2 dahil dalawa ito. Ibawas din natin yung concrete cover ng ating column sa ibabaw nito na minimum of 40 mm. Plus hook 1 plus hook 2. Ibabawas din natin yung possible elongation na 2 dB for 90 degrees bend multiply by 2 dahil dalawa ito. Alamin muna natin yung haba ng ating hook 1 at hook number 2. So unahin natin yung hook 1. Para sa bakal na may sukat na 10 to 25 mm in diameter, ang hook length nito ay 16 dB. So nasa table 425.3.1 ito of NSCP 2015. So hook 1 that is equal to 16 multiplied by 0.012 or 12 mm na sukat ng ating bakal that is equal to 0.192 meter or 0.2 meter. Para naman sa hook 2, so ito yung hook sa ibabaw ng ating column. So hook 2 that is equal to size ng column or dimension ng ating column. Babawas lang natin yung concrete cover na 40 millimeters in diameter multiplied by 2. Ibawas din natin yung lateral ties diameter na 10 millimeters multiplied by 2 divided by 2. So that is equal to 0.075 meter or 3 inches. So ang total vertical reinforcement natin para sa column, that is equal to 5.9 minus 0.075 meter or 75 millimeters minus 0.012 multiplied by 2 minus 0.04 plus 0.2 na hook 1 natin plus 0.075 para sa hook 2 minus 0.012 multiplied by 2 for possible elongation, and that is equal to 6.012 meters, or let's say 6 meters. So, yan ang kailangan natin haba ng bakal para sa column 1 na may height na 5.9 meters. Next, column 1 na may height na 4.47 meters. So, length of rebar needed, that is equal to 4.47 minus 0.075 minus 0.12 multiplied by 2 minus 0.04 plus yung hook natin na 0.2 plus yung hook 2 na 0.075 minus 0.012 multiplied by 2 na possible elongation that is equal to 4.582 meters or simply 4.6 meters. Next, C2 or C2A. So, sa C2 or C2A, magkaiba na ang hook 2 nito sa C1. So, magkocompute tayo ngayon ng panibagong hook 2. So hook 2 that is equal to zero point two minus zero point zero four multiplied by two, minus zero point zero one multiplied by two divided by two, and that is equal to zero point zero five meter or simply two inches. So length of vertical reinforcement para C C2 2 or C2a that is equal to four point forty seven minus zero point zero seventy five minus zero point zero one two multiplied by two, minus zero point zero four, plus 0.2 na uh, hook 1 plus 0.05 para sa hook 2 minus 0.012 multiply by 2 and that is equal to 4.557 meters or simply 4.6 meters. Kung gagawa natin ito ng cutting list, so here, C1 at 5.9 meters at 4 sets at 6 meters na kailangan natin haba ng bakal. So, ang available lamang na bakal na mabibili natin sa mga malilit na hardware ay 6 meters at 7.5 meters. So, pasok ito sa 6 meters na ating bakal. Number of main bar needed that is equal to 4 sets at 8 pieces that is equal to 32 pieces at 12 mm in diameter by 6 meters. C1 at 4.47 meters at 7 sets na may haba na 4.6 meters na kailangan natin na bakal. So, yung 4.6 meters na requirement natin na haba ng bakal ay pasok sa 6 meters. So, we don't need to use 7.5 meters. So, number of main bar needed that is equal to 7 sets multiplied by 8 and that is equal to 56 pieces at 12 millimeter in diameter by 6 meters. For C2 or C2A naman at 4.47 meters at 2 sets, at 4.6 meters na kailangan natin na bakal. So, number of main bar needed that is equal to 2 sets multiplied by 6 pieces that is equal to 12 pieces at 12 mm in diameter by 6 meters. So, gawan naman natin ito ng summary. For main bar or vertical bars, we need 100 pieces na 12 mm by 6 meters. So, kung gagawin natin ito ng BOQ or BOM or yung tinatawag natin contract, dapat in terms of kilogram tayo. So let's convert the number of rebar into kilograms. So we need this table para may convert natin ito into kilogram. Okay, let's start with 100 pieces na 12 mm by 6 meters. So weight that is equal to number of rebar multiply by yung length multiply by yung equivalent weight na makikita sa table Since 12 mm ang ating bakal, so gamitin natin itong 0.888 kg per meter. So weight that is equal to 100 pieces multiplied by 6 meters multiplied by 0.888 na ating multiplier and that is equal to 532.8 kg. At ito naman ang cutting list natin para sa ating column main bar or vertical bars. So dito na magtatapos ang ating estimate about column main bar. So bukas, i-upload naman natin yung ating topic about anilyo or yung ating lateral ties.